이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 마태복음 12장 22절로 37절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa Aklat ng Mateo, chapter 12, verse 22 hanggang 37. 우리 한 절씩 교도하십시다. Salitan po nating basahin. 그때 귀신 들려 눈멀고 말 못하는 사람을 데리고 왔거늘 예수께서 고쳐주심에 그 말 못하는 사람이 말하며 보게 된지라. At ang lahat ng tao ay namangha at nagsabi, ito na kaya ang anak ni David? 바리새인들은 듣고 이르되 이가 귀신의 왕 바알세불을 힘입지 않고는 귀신을 쫓아내지 못하느니라 하거늘. Ngunit nalalaman niya ang mga iniisip nila at sinabi niya sa kanila, ang bawat kahari ang nahahati laban sa kanyang sarili ay mawawasak, at ang bawat lungsod o bahay na nahahati laban sa kanyang sarili ay hindi makakatayo. 만일 사탄이 사탄을 쫓아내면 스스로 분쟁하는 것이니 그리하고야 어떻게 그의 나라가 서겠느냐. At kung sa pamamagitan ni Beelzebul ay nagpapalayas ako ng mga demonyo, sa pamamagitan nino sila pinalalayas ng inyong mga anak, kaya sila ang magiging mga hukom ninyo. 그러나 내가 하나님의 성령을 힘입어 귀신을 쫓아내는 것이면 하나님의 나라가 이미 너희에게 임하였느니라. O paano bang makakapasok ang sino man sa bahay ng malakas na tao at nakawin ng mga ari-arian nito kung hindi mo nagagapusin ang malakas na tao at saka pa lamang niya mapagnanakawan ang bahay na ito? 나와 함께 아니하는 자는 나를 반대하는 자요 나와 함께 모으지 아니하는 자는 해치는 자니라. Kaya sinasabi ko sa inyo, ang bawat kasalanan at paglapastangan ay papatawad sa mga tao, ngunit ang paglapastangan laban sa Espiritu ay hindi ipatatawad. 또 누구든지 말로 인자를 거역하면 사하심을 얻되 누구든지 말로 성령을 거역하면 이 세상과 오는 세상에서도 사하심을 얻지 못하리라. O gawin ninyong mabuti ang puno at mabuti ang bunga nito. O gawin ninyong masama ang puno at masama ang bunga nito, sapagkat ang puno ay nakikilala sa pamamagitan ng kanyang bunga. 독사의 자식들아 너희는 악하니 어떻게 선한 말을 할 수 있느냐 이는 마음에 가득한 것을 입으로 말함이라. Ang mabuting tao ay naglalabas ng mabubuting bagay mula sa kanyang mabuting kayamanan, at ang masamang tao ay naglalabas ng masasamang bagay mula sa kanyang masamang kayamanan. 내가 너희에게 이르노니 사람이 무슨 무익한 말을 하든지 심판날에 이에 대하여 신문을 받으리니. Sapagkat sa pamamagitan ng iyong mga salita ay pawawalang sala ka, at sa pamamagitan ng iyong salita ay mahahatulan ka. 아멘. 우리 사람들은 이제 살다 보면 여러 가지 오해가 많고 서로 이제 시비가 붙으며 이제 싸움이 나고 국가 간에도 이제 전쟁이 그치지 않습니다. Kung titingnan natin yung buhay ng mga tao ngayon, napakaraming mga maling pag-unawa. Kaya nga andun lagi yung inggitan, paglalaban, maging sa kapwa mga bansa, andun yung mga digmaan. 원인은 하나예요. 관점이 내 관점으로 보고 판단하기 때문입니다. At isa lang ang sanhi nito dahil ang mga tao nakatuon sa pansarili nila na mamantayan at sila nga ay humuhukom sa mga tao. 이렇게 말하면 이제 누구는 아니 당연히 내 관점으로 지금 누구 관점으로 본다는 말입니까? Ang sasabihin ng ibang tao, di ba tama lang naman na tignan ko yung mga bagay ayon sa sarili kong pananaw, hindi sa pananaw ng iba. 거기에서 못 벗어나면 여러 가지 이제 묶임에서 절대 벗어나지 못하고 자유함이 없어요. At kung hindi tayo makalaya dito, hindi tayo makakalabas sa mga bagay na tumatali sa atin at wala tayong kalayaan. 그래서 주님이 진리를 알지니 진리가 너희를 자유케 하리라고 그랬습니다. Kaya nga sinabi ng Panginoon, malalaman ninyo ang katotohanan at itong magpapalaya sa inyo. 진리는 예수 그리스도입니다. Ang katotohanan ay si Jesucristo. 그래서 예수 그리스도를 알지니 이 말은 예수 그리스도와 하나 되어 예수 그리스도의 관점으로 보고 예수 그리스도의 이름으로 살라는 거예요. Ibig sabihin na alam mo o kilala mo si Jesucristo, nakipag-isang katawan ka na sa Kanya, at tumiting ka sa mga bagay sa pananaw na Panginoon Jesucristo. 그럼 나는 어디로 갑니까? At saan naman na tayo? 성경을 이제 열면 창세기 1장 27절 막바로 사람은 하나님의 형상대로 하나님이 지으셨습니다. Bubuksan natin ang Biblia, makikita natin sa Genesis 1:27 na ang tao'y nilikha sa larawan ng Diyos. 예수 그리스도를 구주로 영접하면 하나님의 형상으로 그리스도의 형상으로 변화되어지는 거예요. At kung tinanggap na natin ang Panginoon Jesucristo, nabago na ang larawan natin sa larawan niya. 그럼 모든 문제 끝나는 것입니다. So ganyan, tapos na lahat ng problema. 어느 누구도 오해할 이유가 없어요. At walang dahilan na mali ang pag-unawa natin sa iba. 싸울 이유가 없습니다. Walang dahilan na mag-away. 이제 전쟁으로 보더라도 엘리사 보세요.
전혀 싸우지 않고 아람을 꺾었어요. May kita natin sa Elias nang hindi siya nakikipaglaban ay natalo niya ang mga Arameo. 오늘 우리 개인의 삶도 마찬가지입니다. Ganun din sa buhay ng bawat individual ngayon. 하나님의 형상을 놓쳐버리고 마귀의 거짓을 붙들었기 때문에 모든 문제가 왔어요. Dahil nabitawan nila ang larawan ng Diyos at ang kasinungaling na Diablo pinanghawakan nila, kung kaya't sila nga ay nahulog sa kalagayan na to. 그런 하나님께서 모든 문제 해결 그리스도 언약 세워주시고 우리가 그리스도를 성령의 은혜로 구주로 영접하여 이제 그리스도의 사람이 되었어요. At sa biyaya ng Diyos ay tinanggap natin ang Panginoon sa Kristo, naging tauhan niya na tayo. 이제 모든 문제 끝난 것입니다. Hindi tapos na lahat ng problema natin. 이제 그리스도의 사람으로 사는 거예요. At namumuhay tayo bilang tauhan na ni Kristo. 그래서 그리스도로 옷 입는다 그 말인 거예요. Ito ibig sabihin na idinamit mo na si Kristo. 근데 유대 종교 지도자들인 바리새인들, 서기관들, 제사장들 전부 지금 잘못 알고 있어요. Pero yung mga saserdote, Saduceo, pinunong mga Hudyo, mali ang pagkaunawa nila. 방금 말씀드렸던 그 원죄가 뭔지 몰라요. At katulad sinabi ko kanina, hindi nila alam ano ang orihinal na kasalanan. 하나님 떠나 하나님의 형상을 놓쳐버린 게 원죄입니다. Pagkahiwalay sa Diyos at pagkawala ng larawan ng Diyos, ito yung orihinal na kasalanan. 마귀의 거짓을 붙들고 마귀 형상이 내 안에 마귀 망대가 세워진 게 원죄예요. Pinanghawakan ng kasinungalingan ng Diablo at ang tore ng Diablo ang naitatag sa loob natin, ito yung orihinal na kasalanan. 그래서 성경은 간단히 모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이르지 못하더니 Napakasimple sinasabi ng Biblia na sapagat lahat ay nagkasala at walang sino man nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. 우리는 가난에 묶여 오해에 묶여 시비에 걸려 사는 게 아니고 하나님의 영광 속에 사는 존재예요. Hindi tayo tinakda na mamuhay sa mga maling pag-unawa, inggitan at andun yung pagkakabahabahagi, ngunit mamuhay sa kaluwalhatian ng Diyos. 이제 그리스도만 붙들면 바로 그 하나님의 영광 속으로 들어갈 수 있는 거예요. At kung si Kristo lamang ang ating pangahawakan, makapapasok tayo sa kaluwalhatian ng Diyos. 근데 오늘 크리스찬이 왜 이렇게 어렵습니까? Pero ngayon, bakit andun yung makahirapan sa mga Kristiyano? 원인은 간단해요. Isa lang ang sanhi. 바리새인들하고 같은 길을 가고 있기 때문에 그래요. Dahil sinusundan nila yung lakad ng mga Pariseo. 바리새인들도 성전 중심 피제사 드리고 11조하고 안식일 지키고 뭐 다 잘했어요. Magaling sila sa pagsamba nila sa templo, sa kanilang pagsunod sa mga kapistahan, ganun din sa pagbibigay ng ikapu at pagpapanatili sa araw ng Sabat. 근데 원죄가 뭔지 모르니까 내가 지금 뭐가 문제인지 모르는 거예요. Pero dahil hindi nila alam anong orihinal na kasalanan, hindi nila alam ang sanhi ng problema. 인생 모든 문제 해답으로 그리스도 언약 세워주신 그대로 하나님이 그리스도로 오셨습니다. At si Kristo na itinatag na solusyon sa lahat, siya mismo ang pinangako ng Panginoon. 근데 유대 종교 지도자들 보세요. 그리스도 예수님께 시비를 걸고 죽이려고 그러잖아요. Pero mga reliyosong leader ng mga Hudyo, sila pa yung nanguna upang ipahuli siya at ipapatay. 본문은 무리들이 귀신 들려 눈이 멀고 벙어리 된 자를 주님 앞에 데려와서 주님께서 고쳐주심에 그 벙어리가 말하고 또 보게 된 이적을 지금 소개함으로 오늘 본문이 시작되고 있어요. Sa pasimulaan ng tekstong binasa natin, ito'y patungkol doon sa isang bulag at pipi na makita natin nilapit sa Panginoong Jesus at siya'y napagaling, nakapagsalita siya at nakakita. 그 병자는 눈이 멀었고 말을 못하는 벙어리였는데 이런 병의 원인은 원죄 때문이고 흑암 세력에 잡혔기 때문임을 주님이 지금 밝히시는 거예요. Dito sa tagpo na ito, ipinakita ng Panginoon na gahapos ng kapangyarihan ng kadiliman ang tao na to at ito yung sanhi ng karamdaman niya, pagkabulag at pagkapipi. 그래 영적 분야를 모르고 원죄가 뭔지도 모르는 이 바리새인들, 그러니까 진리가 뭔지 그리스도가 누군지 모르는 이 바리새인들이요, 흑암 세력에 잡혀 있음을 주님이 지금 말씀하시는 거예요. Kaya nga mga Pariseo na to, dahil hindi nila naunawaan ang spiritual na aspeto, ay hindi rin nila kinikilala si Kristo at sila ay pinakikita ng Panginoon na nandito ngayon. 이게 눈먼 자가 벙어리 된 자가 이제 이 눈도 멀고 벙어리 됐는데 얼마나 어렵겠습니까? 이 병의 원인은 귀신 들려 그리 된 것이므로 귀신을 쫓아내므로 이를 이제 눈을 뜨게 하고 벙어리가 말하게 하고 구원하신 거예요.
At dito nga ay binuksan ni Jesus ang mata ng bulag, pinagsalita ang pipi sa pamamagitan ng pagpapalayas ng demonyo. 누가 봐도 이건 구원 사역을 이렇게 행할 수 있는 분은 아담 때부터 약속하신 메시아 뿐이구나. 이걸 알 수 있게 보이신 거예요. At dito pinakita na tanging ang Mesyas na pinangako mula sa panahon ni Adan ang makakagawa ng ganitong pagpapagaling. 그래서 이 사건을 본 무리들은요, 다 놀라서 이는 다윗의 자손이 아니냐, 그리스도가 아니냐 이렇게 고백하고 있는 거예요. Kaya nga nang masaksihan nila ito ng mga tao na mangha sila at sinabi nila, ito na kaya ang anak ni David? 근데 바리새인들은 어떻습니까? Ngunit paano naman ang reaksyon ng mga Pariseo? 귀신의 왕 바알세부를 힘입어 그리하였느니라 하고 지금 가르치고 있잖아요. At itinuro nila na ang taong ito'y nagpapalayas ng mga demonyo sa pamamagitan lamang ni Beelzebul na pinuno ng mga demonyo. 그리고 오늘 여러분께서 이 말씀을 받으면서 우리 관점이 아니라 이제 하나님의 관점으로 그리스도의 관점으로 모든 것을 바라볼 수 있게 되기를 하나님이 원하시며 말씀을 주십니다. Ngayon sa pagtanggap natin ng mensahe, ang nais ng Panginoon ay makita natin yung mga bagay sa pananaw ng Panginoong Hesukristo, hindi ng ating sariling pananaw. 그러면 이제 모든 사람은 구원받기 위해서 한번 이 인생을 사는데 구원은 성령님의 역사예요. Kaya nga ang mga tao sa minsang buhay na binigay sa kanila, ito yung pagkakataon para sa kaligtasan at ito'y pagkilos ng banal na spirito. 우리가 말을 잘해서 설득하고 복음 가르치고 그래서 예수 영접하고 그게 구원이 아니에요. Hindi dahil magaling tayo magsalita o magaling tayo magbahagi ng ebanghelyo, kaya tatanggap ang tao. 바른 복음 그리스도를 말하면 성령께서 역사하시고 듣는 그에게 역사하사 믿게 하시고 영접하게 하시는 거예요. At sa pagbabahagi natin ng mabuting balita ng Panginoon Kristo, kumikilos ang banal na spirito upang ang taong nakikinig ay manampalataya at tumanggap. 그럼 우리가 첫 번째로 잘 알아야 될 것이요. 세상과 각 사람을 지배하고 있는 흑암 세력의 실체를 잘 알아야 돼요. At una, dapat nating malaman ang katotohanan ng pwersa ng kadiliman ay kumukontrol sa mundo at sa bawat tao. 모든 사람이 죄를 범하였으며 이 말은 아담 안에 있는 모든 사람이 원죄를 범하여 그 마음 심령 안에 기본적으로 흑암의 망대가 세워져 버린 거예요. Sapagkat ang lahat ay nagkasala, ang ibig sabihin ng mga salitang ito ay ang sangkatauhan nasa loob ni Adan ang siya'y sumuway sa Panginoon at kabilang sila doon. At ang bartisan na kadiliman, ito yung nakatatag sa loob nila. 그래서 예수께서 요한복음 8장 44절에 너희는 너희 아비 마귀에게 속하였으니 마귀의 일을 하는도다 그러셨잖아요. Kaya nga sa Juan chapter 8 verse 44, sinabi ng Panginoon, kayo sa diablo na inyong ama at kung nung nais niya, yun ang inyong ginagawa. 이제 우리는 주 예수 그리스도께 속하여 구원받고 주 예수 그리스도의 일을 하는 존재가 된 거예요. Ngayon tayo naligtas na at nabibilang na tayo sa Panginoon Kristo na gumagawa ng gawain niya. 그래서 우리가 지금 이제 3주 연속 전도 캠프를 계속해 왔는데 먼저 각 사람을 지배하고 있는 이 흑암 세력, 모든 사람의 영적 실체를 알아야 돼요. At ganun din naman sa nagdaan na ating patuloy na 3 weeks na evangelism camp, dapat makita natin yung kapangyarihan ng kadiliman na kumikilos sa loob ng bawat tao. 기분 나쁘든 좋든 간에 모든 사람의 실체는 로마서 3장 23절 죄를 범한 원죄 아래 빠진 자요 요한복음 8장 44절 마귀에게 잡힌 자예요. Sumama man ang loob ng mga tao, ngunit ang katotohanan, Roma 3.23, sila nahulog sa kasalanan at sa Juan 8.44, sila ay sa diablo ng kanilang ama. 그래서 주님이 가장 먼저 해야 될 전도 캠프에 가장 먼저 해야 될 일이 그 자를 그 주변 사람들을 지금 딱 장악하고 있는 이 흑암 세력을 그리스도 이름으로 결박해야 사로잡혀 있던 그를 주님께로 데려올 수 있는 1차 일이 이루어지는 거예요. Kaya ang pinakauna na dapat gawin sa evangelism camp ay talian ng kapangyarihan ng kadiliman na kumikilos dun sa tao na yon upang siya nga ay makakilala at tumanggap sa Panginoon. 이 요한일서 3장 8절 보세요. 하나님의 아들이 나타나신 것은 마귀의 일을 멸하려 하심이라. Makikita natin sa Juan 3.8 na ang dahilan na parito ang anak ng Diyos ay upang wasakin ang gawain ng diablo. 이건 어려운 교리가 아니에요. 간단 명료한 하나님의 진리의 말씀입니다. At hindi ito napakahirap unawaan, ito yung napakasimple na katotohanang ibinigay ng salita ng Diyos. 그래서 예수께서 그리스도로 기름 부음을
받으시고 이제 세례 요한이 물로 세례를 베풀 때 이제 이 성령께서 임하시며 이제 이 기름 부음을 받으시고 난 후에 공생의 첫 사역은요. 아담을 속여 원죄를 범하게 했던 마귀의 유혹을 하나님의 말씀으로 꺾어버린 일이에요. Si Kristo, makikita natin siya ipinahiran ng langis at sa pasimula pa lang ng ministeryo niya, paano niya pinagtagumpay ng Diablo sa pamamagitan ng kanyang salita. 그러시면서 이제 마귀의 지배 아래에 있는 택한 백성을 구원하시는 일과 제자 세우는 일을 시작하셨어요. At nagpasimula siya, talian ng kapangyarihan ng kadiliman na kumikilos sa mga tao at magtatag ng mga disipulo. 그리스도의 사역은요, 가르치시고 선포하시고 치유하시는 일이 주된 사역이에요. At makikita natin yung pinaka-ministeryo ng Panginoon Kristo ay ang pagtuturo, pagpapahayag o pangangaral at pagpapagaling. 오늘 본문에 보세요. 귀신 들린 사람에게서 예수께서 귀신을 쫓아내심으로 그가 더 이상 귀신에게 지배받지 않는 존재로 살아갈 수 있도록 그를 구원해 주시며 당신이 그리스도이심을 보이신 거예요. At makita natin dito na nang pinalayas ng Panginoon ang demonyo o masamang spirito upang hindi na to dumating at maghari pa sa tao. 그 현장에요. 그리스도를 향한 두 가지 반응이 나타납니다. At sa lugar na kung saan nagpagaling ang Panginoon, may dalawang uri na reaksyon ang mga tao sa Kanya. 23절에 무리들은 다 놀라 이르되 이는 다윗의 자손이 아니냐 그리스도가 아니시냐 이렇게 말했어요. Talatang 23, ang lahat ng tao ay namanghat nagsabi, ito na kaya ang anak ni David? Ito na kaya ang Kristo? 근데 백성의 지도자들이라는 이 바리새인들은요. 이거 귀신의 왕 바알세불을 힘입지 않고는 귀신을 쫓아내지 못하느니라 이러면서요. 그리스도가 오신 예수님을 바알세불의 집힌자라고 귀신의 왕의 집힌자라고 능멸했어요. Ngunit nang marinig ng mga Pariseo, sinabi nila na ang taong ito ay nagpapalayas ng mga demonyo sa pamamagitan ni Beelzebul na pinuno ng mga demonyo. Siya mismo na Kristo, sinabi niya, pinuno ng mga demonyo. 오늘날도 교회에서 이 바리새인과 서기관과 이 제사장과 같은 이 지도자들이라는 이자들의 문제가 이렇게 큰 거예요. Maging sa panahon natin, nagdudulot ng malaking problema ang mga katulad nito ng mga Saduseo, Pariseo at mga pinunong Hudyo. 무리들은 뭐 가르쳐주지 않아도 이는 그리스도가 아니시냐 이렇게 고백하잖아요. At kahit hindi tayo turuan, pinahayag natin na si Kristo. 뭔가 아는 척하면요. 두 번째로 성령의 역사를 거부하는 이 아는 채, 이 지식 이게 바리새인들이에요. At makikita natin na sila ay nagkukunwari na may kaalaman itong mga Pariseo. 바리새인들도요. 이 조직이 있고 이제 서로 포럼하고 그런 그룹들이에요. Kumat ang Pariseo, meron silang grupo, may sistema sila. 그들은 일찍이 세례 요한을 통해서 예수님을 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이라도 하고 이제 소개하는 세례 요한의 소개를 들었어요. Narinig na din nila ang pagpapahayag ni Juan na Tagabautismo na si Jesus, siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. 그 소개받은 예수 그리스도께서 가르치시는 것과 그를 표적을 보았어요. Nakita rin nila ang mga tanda at ganoon din ang pangangaral ng Panginoong Jesus. 이제 무리들이요 예수님의 가르침을 야 이게 바리새인들이나 서기관들 이런 지도자들의 가르침과는 다르구나 권세 있는 가르침이구나 이러면서 따르기 시작한 거예요. Ngunit naging iba sila nang nakita nila na ang pangaral ng Panginoong Jesus ay may kapangyarihan na higit sa kanila. 그러자 그들은요 이 교회라는 이 유대교라는 이걸 이용해서 이제 먹고 살며 대접받고 이랬던 자들이기 때문에요. 예수님을 자기들의 지위를 흔드는 자로 보았고 시기하여 죽이려는 결심을 마음에 담은 거예요. At sa Judaismo nga makikita natin na ito ginagamit nila para sa ikabubuhay nila o sariling kapakinabangan nila. Kaya andun yung pagkaingit nila sa pangaral ng Panginoon Jesus na may kapangyarihan at nais nila na siya ay puksain o patayin. 그 마귀의 망대가 내 안에 딱 굳어진 사람들은요. 그 망대를 더더욱 이렇게 크게 이제 세우면서 바리새인이 되고 제사장이 되고 이제 이런 사람들은요. 흑암의 지배를 훨씬 민감하게 잘 받고 흑암의 일을 하는 거예요. Makita natin na yung mga ganitong tao, na mga Pariseo o saserdote o Saduseo, katulad sila ng mga tao na itinayo nila ang tore ni Satanas o ng kadiliman sa loob nila. 지금도 마찬가지입니다. Katulad ngayon. 그래서 우리에게 가장 큰 적이 나중심의 원죄
Kaya ang malaking puto ngayon, yung pagiging sentro sa sarili ng 예, tao. 빨리 그리스도 중심으로 옮겨가야 돼요. Mabilis nang lumipat sa pagiging nakasentro kay Kristo. 이걸 회개하라. 천국이 네 앞에 왔느니라. 그 말이에요. Ito yung ibig sabihin na magsisi na sapagkat nalalapit na ang kaharian ng langit. 그러나 나중심에 이 육신에 속한 바리새인들의 마음에는요. 율법주의로 꽉 들어차 있어요. Pero yung puso ng mga pariseyo na nakita natin dito, sila ay nakatali sa legalismo. 그러면서 예수님을 향한 정죄와 미움이 가득했습니다. Sila ay puno rin ng galit sa Panginoon Jesucristo. 그들의 마음은요. 자기들은 의롭다고 여기는 이 교만함이 지배하고 있었어요. Andun din yung pagmamataas sa kanila na kinokontrol sila ng pag-iisip na sila ay matuwid. 그래서 하나님이 이 유대인들을 향해서 이 목이 곧은 백성들아 자꾸 지적을 하신 거예요. Kaya ang mga Hudyo, makita natin na patuloy silang pinagsalitaan ng Panginoon at sinuway. 그러니까 그리스도 기다려온 백성들이요. 이제 그리스도께서 오셨는데 그 메시아를 눈앞에 있는 메시아를 보면서도 예수님이 사단의 하수인인 것처럼 말하고 이제 이 폄훼하는 거예요. Makita natin na si Jesus ay dumating bilang siya yung Mesyas na hinintay ng mga tao. Nasa harapan na nila ito, ngunit binasagan pa nila na siya nga ay pinuno o prinsipe ng mga demonyo. 그래서 예수께서 바리새인들에게요. 어떤 단체든지 이 질서가 있는 것이다. At para sa mga pariseyo, andun ngayon yung pagkakasunod na kanila sinusunod. 사탄의 나라도 스스로 분쟁하면 그 나라가 설 수 있겠느냐? Sabi ng Panginoon sa kanila, kung ang isang kaharian ay nahati laban sa sarili nito, mawasak ito. 이러면서 그 무지한 이 악한 바리새인들을 향해서요. 귀신 들린 사람을 고쳐주시는 이 사건이 지금 뭘 의미하는지 지금 보여주시는 거예요. Yung pinakita ng Panginoon, ano ba yung kahulugan ng pagpapalayas ng mga demonyo sa harapan ng mga pariseyong ito? 28절 아주 중요합니다. Napakalaga ng talatang 28. 내가 예수님이 하나님의 성령을 힘입어 귀신을 쫓아내는 것이면 하나님의 나라가 이미 너희에게 임하였느니라. Ngunit kung sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos ay nagpapalayas ako ng mga demonyo, dumating na nga sa inyo ang kaharian ng Diyos. 그래요. 귀신 들린 사람이 불신자가 귀신의 지배를 받고 있는 이제 자연인이 복음이 선포되어질 때 성령이 역사하시며 사탄의 나라가 무너지고 그에게 하나님의 나라가 임한 사건, 이게 구원입니다. At ito nga ay halimbawa kung saan ang isang tao na tumanggap sa Panginoon Kristo, yung kaharian ng Diablo ay nawasak na sa kanya at ang kaharian ng Diyos ay naitatag na sa kanya. 그래서 이제 복음이 선포됨에도 불구하고 믿지 않는 자들에게요. 사도 바울은 고린도후서 4장 4절에요. 그들이 믿지 않는 것은 이 세상의 악신이 그들의 마음을 어둡게 했기 때문이라고 말씀하시잖아요. Sinasabi sa 2 Korinto 4:4, dahil yan mga ito hindi makaunawa sapagkat didimlan ng Diablo ang kanilang mga paningin ng puso. 그래서 우리의 삶은 영적 전쟁이요. 전도 사역은요. 이제 큰 영적 전쟁의 일환이에요. Kaya ang buhay natin ay spiritual na labanan, ganoon din naman ang pag-eebanghelyo, ito higit na matinding labanan sa spiritual. 세 번째로 우리가 잘 명심해야 될 게요. 구원은 사탄을 꺾고 성령께서 임하신 게 구원입니다. Pangatlo, ang kaligtasan, ito yung pagkatalo ni Satanas at pagdating ng banal na spirito. 그러니까 예수님이 이제 도둑 이야기를 하면서 이 말을요 강하게 가르쳐요. Kaya nga may lakas at may katapangan pinangaral ito ng Panginoon, binigyan diin niya. 뭔가 이 다른 사람의 것을 강탈하기 위해서 가는 이 도둑이라 할지라도 사람이 먼저 그 강한 자를, 강한 그 주인을 결박하지 않고서야 어떻게 그 강한 자의 집에 들어가서 그 세관을 강탈하겠느냐, 이렇게 말씀하신 거예요. At sinabi nga niya, paanong makapapasok ang isang magnanakaw sa bahay ng isang malakas na tao kung di niya muna tatalian ito? 여러분 간단하게 생각하세요. 사탄은 아담과 함께 아담 안에 있는 전 인류를 속이고 지배한 강한 존재예요. Napakasimple nito na si Satanas, isa siyang may kapangyarihan na nilalang na dumaya kay Adan at ngayon kumokontrol sa buong sangkatauhan. 그들의 포로된 자로서 사탄의 능력을 이길 수 있겠습니까?
At kung ikaw ay alipin o bihag nila, paano mo lalabanan sa Satanas? 그리스도 이름으로 성령께서 역사하지 않으면 이루어질 수 없는 일이에요. Kung hindi sa pangalan ng Panginoon Kristo o pagkilos ng banal na Espiritu, hindi ito mangyayari. 그래서 예수께서 귀신을 쫓아내신 것은 하나님의 성령을 힘입어 쫓아내신 것이라고 말씀하신 거예요. Kaya sinabi ng Panginoong Jesus na ang pagpapalayas niya ng mga demonyo ay sinagawa sa pamamagitan ng banal na Espiritu ng Diyos. 오늘날도 우리를 통해서요, 이 구원의 길, 예수 그리스도의 이름이 선포되면 성령께서 역사하시고 하나님 나라를 흑암 세력이 꺾이는 거예요. Yun din naman sa pamamagitan natin ngayon, kung ipangangaral si Kristo, ang banal na Espiritu ay kumikilos, ang kapangyarihan ng kadiliman ay nawawasak. 그래서 예수께서 사람들에게 복음을 가르치시고 하나님 나라를 선포하시고 사람을 고치실 때 성령께서 역사하시잖아요. At kung pinangangaral ang mabuting balita sa mga tao, pinahayag ang kaharian ng Diyos, at andun ang pagpapagaling, ang banal na Espiritu, doon yung pagkilos niya. 근데 바리새인들은요, 예수님께서 성령의 능력으로 하신 일을 지금 뭐라고 그랬습니까? Ngunit ano yung sinabi ng mga Pariseo patungkol kay Jesus na ginawa niya ang mga ito sa kapangyarihan ng banal na Espiritu? 귀신의 왕 바알세불의 힘을 힘입어 귀신을 쫓아내느니라 이렇게 가르치고 있잖아요. Ang itinuro nila sa mga tao as itong tao na to ay nagpalayas ng mga demonyo sa kapangyarihan ni Beelzebub na prinsipe ng mga demonyo. 예수께서는 이런 바리새인들의 언행에 대해서 크게 질책하십니다. At napakalakas ang ito'y pinahayag nila. 오늘도 이런 부류들이 워낙 많아요. 필리핀에도 워낙 많아요. Napakarami ring mga ganito uri na tao maging sa Pilipinas. 아니 지금 복음 구원의 길도 가르치지 않았어요. Hindi nila itinuturo ang mabuting balita o daan ng kaligtasan. 왜 꼭 예수 믿어야 되는지도 몰라요. Hindi nila alam bakit kailangan manampalataya sa Panginoon Kristo. 예수 믿는 게 뭔지도 몰라요. Hindi nila alam ano ba ang pagsampalataya sa Panginoon Kristo. 그런 상태에서요, 뭐 사람들 모아놓고요, 불 받아라, 치워들라 이러고 있는 사람들이 많아요. Kaya napakarami mga tao na nang hindi nila nalalaman ng mga bagay dito, sabihin nila na tumanggap kayo ng kapangyarihan, tumanggap kayo ng lakas. 그 이제 말은 지서스를 팔아요. 지서스 미라클로스 크루세이드 막 이러면서 집회를 해요. At kakaroon sila ng mga pagtitipon o conference katulad ng Jesus Miracle Crusade. 이게 지금 마귀의 일이라고 볼 수밖에 없는 거예요. At wala tayong magawa kundi makita natin ito na pagkilos ng Diablo. 그 거룩한 척했던 바리새인들의 행태나 뭐 비슷한 거예요. At kaling tulad ito ng mga ginagawa ng mga 이들은 자기들을 나타내기 위해서 뭔가 이제 하는 일이지만 정작 성령을 모독하고 방해하는 씻지 못할 죄를 짓고 있는 거예요. andun nga yung kanilang babala laban sa kasalanan ng pagsuway nila. 성령께서는 사람을 하나님의 목적은 사람을 구원하시는 것입니다. Ang layunin ng Diyos ay ang pagliligtas sa mga tao sa pamamagitan ng banal na Espiritu. 구원할 수 있는 길은 오직 그리스도뿐이에요. At tanging si Kristo lang ang daan para sa kaligtasan. 그래서 이 복음을 가르치는 이 일에 성령께서 역사를 하세요. Sa gawain ng pagliligtas, kumikilos ang banal na Espiritu. 이 복음의 핵심 그리스도께서 지금 네 마음문을 두들기시며 임하기를 원하신다. 이 하나님의 나라 받아들이기를 원하느냐 선포하는 거예요. Ay pinahayag natin sa mga tao na tanggapin ang salita ng Diyos, tanggapin ang kaharian ng Diyos. 이때 예수 그리스도를 구주로 영접하는 자, 곧 그 이름을 믿는 자들에게 하나님의 자녀가 되는 권세가 주어지는 거예요. At sa sino mang tumanggap at manampalataya sa pangalan ng Panginoon Jesus, binigyan ng karapatang maging anak ng Diyos. 이러면 이제 나 자신이나 이 복음을 이제 이 교육하는 지도자가 주 예수 그리스도의 이름으로 명하거나 기도할 때 병든 자가 치유받기도 하고 이적이 일어나는 거예요. Kaya kung nanalangin tayo sa pangalan ng Panginoon Kristo, andun na napapagaling ang mga may karamdaman. 근데 앞에 가르치는 사역, 하나님 나라의 선포 사역도 없는 상태에서 그저 벌 받아라 한다고 되어지는 일입니까? Anong gagawin natin sa mga gumagawa na wala pa nga yung kaharian ng Diyos? Doon sa tao na yon, sasabihin nila na tumanggap sila ng apoy, ng kapangyarihan. 그래서 오늘 본문 말씀이에요. 결론은 뭐냐? 성령님을 거역하는 죄에 대한 경고를 강하게 하세요. Sa ating conclusion ngayon,
andun yung matinding babala laban sa kasalanan ng pagsuway o lapastangan sa banal na espiritu. 지금 바리새인들이 예수님과 성령님을 모독하고 성령을 거역하는 것은 나쁜 나무에 열리는 나쁜 열매와 같은 것이라고 말씀하십니다. Sinasabi nga ng mga Pariseo na ang paglapastangan ni Jesus sa banal na espiritu daw ay ang hindi pagsunod dito, na katulad ng masamang puno may masamang bunga ito. 근데 왜 이런 나쁜 열매를 맺게 되느냐 하면 그 마음에 악한 것, 사단의 망대가 쌓여 있어서 그 마음에 악한 것이 입으로 나온다는 거예요. At bakit nga ba may masamang mga bunga? Ito'y mula sa puso ng tao na puno ng mga masamang bagay. Andun yung parts ni Satanas sa kanya at lumalabas ito sa bibig niya. 이게 지금 예수님의 영적인 기본을 말씀하시는 거예요. Kaya spiritual na mga pangunahing bagay sinasabi ng Panginoon dito. 아담 안에 있는 모든 사람의 자연인들의 각 사람의 마음 안에 나중심이라는 흑암의 망대가 세워져 있어요. At lahat ng tao kabilang kay Adan, andun yung tore na kadiliman na nasa puso nila. 살아가면서 교육받고 여러 가지 경험하고 상처받고 이러면서 이 망대가요 점점 강해지는 거예요. At habang sila'y nabubuhay sa paglipas ng panahon, may mga naranasan silang bagay, natutunan, o mga bagay na narinig nila. Ito yung nagpatibay ngayon ng bartisan na nasa loob nila. 그 상태에서 점점 강해지면 어떻게 되냐? 바로 네피림에 충만한 무당처럼 이제 이 네피림 충만이 되는 거예요. At dahil nga ito ay mas tumitibay, andun yung silipuspos ng Nephilim o ng Shamanismo. 이 귀신에 잡혀 있는 자들도 네피림 충만, 악령 충만 쪽으로 들어가서 세상을 막 주도하고 경제를 장악하는데요. 우리 예수 그리스도를 믿는다는 사람들이 성령 충만을 못 받으면 어떻게 돼요? Sila nga ng mga hindi mananampalataya ay puspos ng masamang spirito at sila ngayon na may malaking impluensya sa mundo, may hawak ng ekonomiya. Paano kung hindi tayo tatanggap ng kapuspusan ng banal na spirito? 성령 충만은 하나님의 약속이요. 예수 믿는 자에게 그냥 주어진 이 자연스러운 이 하나님의 은혜예요. Ang kapuspusan ng banal na spirito ay pangako ng Diyos at matatanggap natin ito sa biyaya ng Diyos. 그래서 오직 성령 충만을 받으라는 거예요. Kaya nga, tanging kapuspusan ng banal na spirito ang tanggapin ninyo. 그러면 땅끝까지 이르러 그리스도의 증인으로 선다는 거예요. Sa gayon kayo tatayo bilang patotoo ni Kristo hanggang sa dulo ng daigdig. 근데 그 반대는 무엇입니까? Pero anong kabaliktaran nito? 옛날 그대로 나 충만이요. Lagi ka nalang nakasentro sa sarili mo. 내가 나를 주관해. Ikaw yung kumokontrol sa sarili mo. 내가 나를 책임져야 돼. At ikaw dapat mag-ingat sa sarili mo. 그러니까 내가 내 일을 하는 거예요. Kaya ginagawa mo yung sariling daan mo. 명분은 교회를 위하여 그리스도를 위하여 하는데 나 충만 상태에서 못 벗어나고 있어요. At para dapat kay Kristo, para sa Diyos yung paglilingkod mo, ngunit lagi ka nakasentro sa sarili mo. 이게 바리새인들의 모습이에요. Ito yung kalagayan ng mga Pariseo. 그래서 바리새인들처럼 나중심 상태의 그 마음 안에 악한 사단의 망대가 견고히 세워져 있으면요. 죄의 지배를 받을 수밖에 없어요. Makita natin yung mga Pariseo na dahil nga sa kalagayan pagiging sentro sa sarili nila, ang masamang tore ni Satanas yung naitatag sa kanila at sila'y pinamamahala ng kasalanan. 보좌의 망대, 하나님의 망대, 성령의 망대가 내 안에 세워지고 이게 이제 이 역사하시면요. 성령 충만케 내가 이 주님께 붙들림 받은 상황 속으로 들어가면요. 내 말과 행동에 나타나는 모든 것에 25시의 응답이 오게 돼 있는 거예요. Sa pagkilos ng banal na spirito, andun yung presensya ng parties ng Diyos, ng banal na spirito na nasa atin, at ito nga ay mahayag sa ating salita at sa ating paggawa. 이건 어렵지 않아요. 그냥 하나님의 약속이에요. Ito yung kasagutan ng 25 oras at hindi ito mahirap kasi pangako to ng Diyos. 그래서 여러분 마음 심령에 그리스도의 망대가 세워지시기를 바라고 성령께서 온전히 주관하시기를 축복합니다. At pinagpapalo kayo nawa mula sa sentro ng puso nyo, ang bartisan ni Kristo ang siyang maitatag at ang banal na spirito ang kumontrol sa inyo. 내 마음 안에 그리스도로 충만해야 내 입으로 그리스도가 증거되어지는 거예요. At maging sa ating pananalita, dapat na andun ang kapuspusan pa si Kristo upang maipahayag natin siya. 그럼 성령께서 나를 주관해 나가십니다. Kasi gayon, ang kukontrol sa atin ay ang banal na spirito. 노예로 팔려가도 원망할 일이 없어요. At hindi ka magre-reklamo kahit pinagbili ka na maging alipin. 생명 살리시려고 나를
형들 앞서 애굽으로 보내시는구나. Pinadala pala ako una sa mga kapatid ko para iligtas ang Ehipto. 이게 요셉의 일이었어요. Ito yung naging buhay ni Joseph. 노예로 가서 어려웠습니까? At mahirap ang kalagayan niya nung alipin siya. 감옥이라고 어렵습니까? Mahirap kasi nakulong siya. 아니에요. 성령 충만 받으면 어려울 일이 없어요. Pero hindi ito naging mahirap para sa kanya dahil andun ang pagkilos ng banal na spirito. 우리에게 구원의 길을 주신 분은 하나님이십니다. Kundi din na nagbigay sa atin na daan ng kaligtasan na yung Diyos. 이 구원을 성취하시는 분이 예수 그리스도십니다. Kasi Kristo yung nagsakatuparan ng kaligtasan ito. 이 구원을 각 개개인에게 적용시켜 주시는 분이 성령님이십니다. At para nga ito ay maganap sa buhay ng bawat isa, andun ang pagkilos ng Diyos 우리 Espiritu. 구원을 위해서 하나님이 성삼위 하나 일체 하나님으로 계시된 거예요. Kung kaya't andun ang pagkilos ng Diyos sa tatlo nitong persona. 그래서 우리가 예수 믿고 그리스도를 고백할 수 있는 것은 성령의 사역이에요. Kaya sa pagpapahayag natin ng kaharian ng Diyos, ito yung pagkilos ng banal na Espiritu. 성령으로 아니하고서는 예수를 그리스도라 시인할 수 없느니라. Kung hindi sa pagkilos ng banal na Espiritu, wala makapagpapahayag na si Jesus ay Panginoon. 그러면 이제 구원받은 성도는요, 사단의 권세에서 풀려나고 그리스도께 사로잡힌 자 되어 사단의 권세를 결박하도록 뱀과 전갈을 밟으며 원수의 모든 능력을 제어할 권세를 사용하는 거예요. Sa kinakapangyarihan ni Satanas ay mawawasak, bibigyan tayo ng kapangyarihan na dumampot man tayo ng aso alakdan, uminuman tayo ng anumang lason, hindi tayo maano. 이를 위해서 여러분의 마음 생각 모든 거예요. 주님이 온전히 주관할 수 있도록 맡겨드리시길 바랍니다. Ito ay puso't isipan natin, isuko natin sa Panginoon upang ganap na siyang mamahala sa mga ito. 방법은 간단해요. 항상 그리스도 이름 부르세요. Napakasimple ng paraan, lagi ka tumawag sa pangalan ni Jesucristo. 교회 강단을 통해서 선포되는 말씀을 아멘 아멘 하여 받아 붙들고 다윗처럼 묵상하는 삶을 사세요. At mamuhay ka na may pagtugon ng amen sa pagtanggap mo mula sa mensahe, sa pulpito, at mulain ito katulad ni David. 그럼 내 지식, 내 경험, 내 능력 바라는 게 아니라 그리스도의 사람으로 사는 거예요. So, ngayon, hindi ka umaasa sa sariling karanasan mo, kaalaman mo, kakayahan mo, kundi kay Kristo ka lang lagi tumatawag. 그럼 나를 통해서요 구원의 역사가 일어난다니까. At sa pamagitan mo, gaganapin ng Diyos ang gawain ng pagliligtas. 지친 자가 힘을 얻게 된다니까. At magkakaroon ka ng lakas. 어둠에 있는 자가 빛을 보게 되는 거예요. At yung mga tao na sa kadiliman, ay magliliwanag ka sa kanila. 죽어가는 사람이 치료를 받게 되잖아요. Mapapagaling ang mga tayo may karamdaman. 항상 성령의 충만함을 누리시며 주의 손에 온전히 붙들림 받아요. 그리스도의 증인으로 사시기를 축복합니다. Nagpapala ko kayo na wala lagi niyo maranasan ang kapaspasan ng banal na Espiritu at panghawakan natin yung pinabot ng Panginoon sa atin, maging patotoo tayo ni Jesucristo. 기도하십시다. Nalangin po tayo. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos Ama, salamat po. 흑암 세력에 잡혀있던 저희를 주께서 역사하사 성령으로 믿게 하시고 구원케 하심을 감사합니다. Salamat po na kami noon ay alipin ng kapangyarihan na kadiliman sa pamagitan ng banal na Espiritu ay nakilala at tumanggap sa inyo. 이제는 절대로 나중심 상태에 쏙지 않게 하옵소서. Kung hindi na kami madaya pa na pagiging sentro sa aming sarili. 오직 그리스도로 결론 나게 하옵소서. Nawa tayong si Kristo ang aming maging konklusyon. 오직 성령의 충만함을 항상 받기를 갈구하는 마음이 되게 하옵소서. Nawa lagi naming asamin na kami mapuspos ng banal na Espiritu. 그래서 주의 손에 온전히 붙들림 받아 주님과 온전한 동행을 이룰 수 있는 저희의 삶이 되게 하옵소서. At tunay kami panghawakan ninyo, Panginoon, at lumakad kami kasama kayo. 이를 방해하는 모든 흑암 저주의 세력은 주 예수 그리스도 이름으로 온전히 꺾어 주옵소서. Ang mga kapangyarihan ng kadiliman at mga sumpa ay aming tatalian sa pangalan ng Panginoon Kristo. 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. Amen.